Hello guys. Good evening sa inyo, good morning sa Pinas, at good afternoon sa iba pang sulok ng mundo. Ako po ulit ang inyong Inae, ang nanay na vlogger, Anifaram here. At as you can see, nandito ulit tayo sa kitchen. So, magluluto tayo ngayon ng this one. Ayan. Alam niyo ba kung anong gagawin ko dito? Ayan, magluluto tayo ng Miki. So, ayan guys, bago umpisa na ating pagluluto at ibigay ang mga ingredients, sinimbitahan ko kayo na hope mag-subscribe sa aking channel, Anifaram, at maraming salamat at nabuo ko na ang aking subscriber na 3,000. Yay! Thank you so much guys for supporting my channel. At sige, tara na, magluto na tayo. So, ayan guys, ito po yung ating mga ingredients. Syempre, yung Miki. Meron tayo dito nga chicken. Actually, naluto na yan. Kaya lang, ayaw na nilang kainin. So, hinimay-himay ko para may halo siya. Iluto ulit natin. Meron tayo dito nga cabbage. Meron akong pechay. Meron sibuyas at yun yung bawang. Meron carrot at saka zucchini at saka soy sauce, paminta, ayan na sa dulo, ay yung corn flour, and yung nakat na parsley. So ayan guys, mag-start na tayo magluto.
So, ayan guys, tapos na akong magluto. So, ayan, kainan na tayo. Ayan. Kakain na ako at magmumukbang na naman ang aking niluto. So, maraming salamat sa mga manonood sa aking video na ito. At sa shout out sa aking mga members. Andyan si Lynn TV, Sophia Shares, Ai at iba pa, Rosie the Unboxing Nurse, Mick Jackie, Madam Valerie,